Nitong October 23, nagkulay pink ang kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa City of San Fernando, Pampanga. Mula sa mga lobo, streamer, tarpaulin at makeshift na bandera, lahat ay kulay pink. Ito ay pagpapakita ng suporta kina Presidential Aspirant VP Leni Robredo at kanyang running mate na si Senator Kiko Pangilinan. Nagsimula ang naturang motorcade sa Angeles City ganap na alas 7 ng umaga. Dito galing ang unang 500 sasakyan. Pasado alas 8:30 ay sumalubong na ang mga sasakyang galing Angeles sa nasa 700 pang sasakyan na nag-aabang sa siyudad San Fernando. Ang pink caravan na pinangunahan ng tropa o Team Robredo Pangilinan ay dumiretso patungo sa bayan ng Mexico, Santa Ana, Arayat, Magalang at bumalik ng Angeles City. Magkakaroon ng proklamasyon rally through motorcade nationwide. So ang Pampanga ngayon ay nakikisa. Tiniyak naman ng mga lumahok na maigting pa ring nasunod ang minimum health at safety protocols. Yan ang pinaka-main naging discussion natin during the planning stage. Ang ginawa natin, nagkaroon tayo ng marshals. Ang marshals hindi lang pag-organisa ng mga trapiko, kundi pag-ensure ng mga safety protocols natin. Bago umarangkada ang caravan ay inabisuhan na ang lahat na bawal ang bumaba sa kani-kanilang sasakyan. Walang magsasalita in public, hindi bababa ng sasakyan at hindi kakain sa labas. Ang ilang Leni Kiko supporter sa gitnang Luzon nakibahagi rin sa naturang nationwide motorcade. Mula sa Olongapo City, Bulacan at Nueva Ecija present sa pink motorcade. Sa unang pahayag ni Vice President Robredo, taong bayan na umano ang nagdikta ng kulay pink upang kanyang maging political color. Sa totoo lang, hindi pa namin ito pinag-uusapan dahil biglaan ang naging desisyon natin. Pero sa taong bayan na mismo nanggaling ang direksyon, pink ang kulay ng pag-asang nagising sa loob nating lahat. Sa kanya namang official tweet, ipinaabot ni Robredo ang kanyang paggagalak at pasasalamat sa lahat ng nakibahagi sa naturang motorcade. Rainiel Pawid, CLTV News.